umabot na sa 20 ang kumpirmadong kaso. Philippine authorities are set to implement a community money. Mamalimos ang mga tsuper ng jeep na ito ng kanilang pangkain. Ang bagsik ng bagyong Ulysses sa Batangas. Ukrat ng pamuhay-buhay, kinabuhi na muwit panulay. Kita, yung mga pobre, pagtatamakan ko tubig kamatay. Ukrat ng pamuhay-buhay, kinabuhi duruin panulay. Kita kupuri, hindi rabinuwatan niya di maupay. San odo lang masisiring, ato naman niya na puro naman laira, waray na ba iba? San odo lang matutuman ang pagbabag ko, kundi ton mga nakalingkod kung taloy tuhay nga tawo. Puro patapo, puro palao, pastilan masuna, pirmi naman lain ni ibibinuwaan lang kita. Ayaw ka pagpabayi, nan ayaw na pagpabuta, di mo pagkataw, waray kabalyo porta. Ukrat ng pamuhay-buhay, kinabuhi na muwit panulay. Kita, yung mga pobre, pagtatamakan ko tubig kamatay. Ukrat ng pamuhay-buhay, kinabuhi duruin panulay. Kita kupuri, hindi rabinuwatan niya di maupay. Hirap pa ba katong ni iyakon? Usano pa ba inihira naton susuplahon? Babasag na laban naton, ito nga ira sistema. May diri man hirap kundi kita't namrong problema. Usano pa ba hininga aton kasugaran? Aguro kita tutiyan, diri nira pinamamatian. Diri kita hinong iba nga makiwa. Sanglit ayaw kahalok, sangkay pugrat pagmata. Pugrat ng pamuhay-buhay, kinabuhi na muwit panulay. Kita, yung mga pobre, pagtatamakan ko tubig kamatay. Ukrat ng pamuhay-buhay, kinabuhi duruin panulay. Kita kupuri, hindi rabinuwatan niya di maupay. Ukrat ng pamuhay-buhay,